Yan guys, dala-dala ko na po ang ating pinangako sa pangtindahan po nila nanay at tatay para po kahit papano makatulong po sa kanilang pang araw-araw po na panggastusin. So yan guys, bye-bye. Masaya na ako na dumating kayo dito sa akin. Sige tay, ayusin lang po namin ano. Ay, ang daming chikiting. Hello. Tulungan natin si nanay at tatay. So tatanggalin mo muna natin yung mga naka-stop dito sa tindahan ni nanay at papalitan natin ang paninda. Tadaan! Nahinto daw, na bankrupt daw dahil sa pagpapagamot kay tatay. Yun, para malinisan lahat. Para malinisan natin to. Anak ko lang mag-ano dyan mamaya. So, yan. Coming soon. Sari-sari store ni nanay. At masaya si nanay, oh. At ang liksi kumilos pala ni nanay. Pagbilan. Lang po. Wala pa po ka. Naglilinis pa lang po kami. Pasan po yung paninda nyo. Ito po, ayusin na ho namin. Sige sir, ilan sir? 5. Sige sir, wait lang sir. Salamat. Sasabit na po natin ang paninda ng nanay. Wow. Namiss ni nanay siguro magtinda din na nanay. Yung Colgate na isa ng Colgate. Mahigit isang taon ko nag-ipon. Akala namin hindi na talaga ako makatinda. Ayun na. Gusto namin talaga meron ako kayong magawa. Tinugon ng panalangin ni nanay.
biscuit. Yan. Paborito ni Jun, kape. Naya itong mga asukal, saan itong mga asukal? Ilagay ko tupper mo na yan. Nanay, maliksing gumalaw eh. Nanay. Balik siya nga si nanay. Bukas na po ba kayo? Malapit na sir, sandali lang, inaayos lang po namin para makita niyo po lahat. Wow, ang dami naman paninda ni nanay. 2 hours later. Wala pa rin po ba? Malapit na sir, wait lang sir. Nainip na ako eh. Wait lang sir, wait lang po, ito na po. Okay. 2,000 years later. Wala pa rin po ba? Wait lang po, malapit na sir talaga, malapit na po talaga to. 5 oras na ako naghihintay eh. Ito sir, malapit na sir, nanali po. Carry pa? Tekram? Yes sir. Okay na lang to at bili kami ng mga ganito kasi alam ko ito yung mga mabibenta lang dito, yung mga ganito. Aray, ano naman. Umpog, dating na umpog si Tekram. Marami ba na dumadaan dito mga tao-tao? Mga sakyanan dito magdaan papunta Pinaod. Naalala ko Kuya Tekram yung tindahan natin nun. Oh. Nangungupit ako dun eh. Kaya hindi kaya hindi kagad tayo hindi tayo kumita nun eh. Ikaw pa lang kumukupit na. Masama eh. Oo. Hindi ko maalala kung ikaw yung nakahuli sa akin nun. Kumukupit. So, binubulsa ko yung benta. Nako, nakita ko. Tigbe-20 yata nun. Bago pumasok sa eskwela, kakapaan muna ng bulsa eh. Ang importante kasi dito guys, na meron ng kahit papaano yung pagkakakitaan si nanay, nandito sa bahay, at the same time, mababantayan po si tatay. Yun po yung number 1 sa lahat. Tama. So, yan. Tama daw, sabi ng pusa. Ang sabi mo pusa? Hindi na sumagot. So maya-maya guys, mag-open na po kami at konting-konting ayos na lang to. Konting kembot na lang, no nanay? Ano po? Sa inyo, ang gusto namin ni nanay, ni Chun, kahit papano merong nandito lang si nanay na kumikita din at the same time nababantayan po kayo, no? At meron po mapaglibangan po kayo. Kahit nandun o kayo, pagka may bibili, sweetheart, may bumibili. No. So, yan. No, pagka yan ay ating pinalago, no, tatay, unti-unti. At malay nyo, someday magiging yan, pure gold. Nanay. Saan ho ba nagmumula yung mga malalaking negosyo, kundi, di ba po? Yung maliit. Kahit simple lang, pero pagka pinagsikapan, Maraming salamat talaga ang tulong niyo sa amin.
Maliit na bagay. Maraming salamat sa pagtulong mo sa amin nang nakita ko yung tindahan na. Nay, eto po yung resibo. Wait lang po. Hawakan niyo ho yung ating resibo. Yan, haba niyan. So, ito, Nay, yung pong ating tindahan. At saka ako, ayan, may kasama po dito, no? Bali, ito po, ay, ito pong nasa resibo po, ay, ang total po na napamili ko po ay 5,900. Hawakan niyo po, Nanay. So, yan po ay galing po kay Tita Rosita Gobrin at saka po kay Sir Wasar Kinson. So, meron pa ho yan. Siyempre, gusto ko naman meron ho kayong extra. Salamat. So, siyempre, Salamat, sir. hawakan niyo ho to, Nanay. Ito po ay galing po sa akin, no? 1, 2, 3. At paano, kahit paano yung ibang kulang, mabili niyo po, no? Opo, salamat, sir. At maliit na bagay. Ang lagi ko sinasabi, nasa ating Diyos ang ating pasasalamat at papuri po, no? At sana, tatay, Sana malago Salamat. yung tindahan ko. opo, sana, tatay, nanay, yung simpleng regalo namin sa inyo, mapalago nyo, no? Opo. At yan, guys, at Maraming salamat, sir. maliit na Lord, bagay. salamat. Na-touch naman ako doon. So, sa simpleng bagay, tatay, nanay, sana napasaya ko kayo, no? Opo. Kasama po ng ating Katekram Family Sponsor. So, sa ating pong mga taga-subaybay at lalong-lalo na po sa ating Katekram Family Sponsor, maraming salamat po at aking pong buong buhay na wala pong sawang pasasalamat sa pagpapaabot nyo ng pagmamahal. Muli, pagpalain po kayo ng ating Diyos at mag-iingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo. Salamat. Salamat, Lord. Hello, Nay. Ano ba sa inyo? Pabili po! Pwede po ba nga? Anong gusto? Anong bibili natin? Pajibar pa. Yung stiko? O yung chocolate? Yung tops? Ay, yung stiko. O sige. Pabili, nanay! Magkano po yun? Super stick. Piso isa. Opo, pabili. Pwede po lahat yan, nanay. Oo. Ilan ba yan? Oh, yan. Ayun! Yay! Oh. Sige lang tayo. Oh. Kay kuya, dagdagan mo pa kuya. Oh. Sige. Dagdag. Sige pa, dagdagan mo pa. Tigsa 10. Ano hirapan video ko eh? Bilang Okay na. Yung pambayad mamaya na lang, ha? Sige, dagdagan mo pa. Yan. Malinis ba ang mga hands? Si kuya. Malinis ang mga kamay? Sige. Bigyan mo si ate. Thank you po! So ito po yung bayad namin. Oh. Binabano, ipapagpag daw. Oh. Thank you guys.